malasakit at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. May pangarap ka bang magsimula ng sariling negosyo? Ngayon na ang tamang panahon. Ako po si Dennis Canegosio Ferrer ay maghatid sa inyo ng isang bagong programang tatawagin nating Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Dito po ay makakasama natin ang mga batikang negosyante, mga bagong nagnenegosyo at maging mga estudyante negosyante para makapag-inspire tayo ng mas marami nating kababayan na magsimula na rin ng kanilang sariling negosyo. Ang programang Usapang Business sa Radyo Pangasinan ay upang matulungan at gabayan na ang mga nais magsimula ng negosyo sa tamang paraan. Negosyo tips, mga kaalaman para sa mas maunlad na kabuhayan. Muli, ako po si Dennis Canegosio Ferrer na nag-aanyaya sa inyo na samahan niyo po ako tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon dito po lamang sa DWJA 88.1 Radio sa bagong programang Usapang Business. Usapang Business sa Radyo Pangasinan. Negosyong may pangarap, tagumpay ang hinaharap. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sai Kabusol na Saray Balasubas. Only in the morning. Matatakaw ang gobyerno tansyo syudad. Only in the morning. Inarubalad na Saray Nalalamas San Maninisya at Katuwaan. Only in the morning. Alas 7 hanggang alas 8 ng Kabuasan. Jalabat at DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Only in the morning. Tayo'y mag-ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho na mag-ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho. Punto-uno. Ocho-ocho pa. Only in the morning. Oras! Walang tilay anamiran na minutos, kasumpalan na alas 7 kabuasan. Ipaparungtal tila sa programan Early in the Morning. Maabig kabuasan at balang sinansakay pinablin na dumaringal na saya na programa tayo. Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa kada kayo amin apong dumdungag. Ti daytoy nga programa sapay kumada kayo iti nasyaat nga kasasaad tatanga aldaw iti Martes. Pit sa 28 at bulan na Hulyo taon 2025. Kantabay tayo at technical side, El Presidente Engineer Nixon Dakal. Pakiayos mo pa ay live streaming ta. Aga umpapaway dyan cellphone ko. Abot layang problema. Okay, tapiano agkula na lingwanan. Maya iray texters, ya mandiringal at saya na programa tayo.
Ya numan na titik sila at agko nababasa lapulantid aka silent mode manaya may notification to kanyan ilugay kula sakbayon kulan ilugay si Sergeant Esteves ditan ada Kalasyaw, si Ryan Andaya yalanang Yamanduringal, si Jojo Erpe, si Edgar Tansi Riza, si Kagawad Joel de la Cruz, ditan ad Malimgas Market. Pasensya ka la, Kagawad Joel. No, late ko nababasa iraya yung message mo. Lapulantid ako nariringal notification manaya aka silent so cellphone tayo except with Sara may viewers siyempre at apyano magano ta kayo nabasa magano nabasa raratay kangaranan nyo no nasabila may greetings portion tayo 5 minutes before ya mangkapot sa programa at saragyola so manbantay at live streaming panamaglay na Facebook na DWGE 88.1 Radyo Pangasinan. Ang inyong paborito. Magandang umaga po sa inyong lahat. Good morning! O aramay barangay officials ya mantatalaran ya ipalapag ng President Ferdinand Marcos at State of the Nation address to niya. So pangikumtang o dino pampuspone nasay barangay elections. Barangay tan iski elections agto binitlawa agto impalapagiman santi kabalik santutanay tuloy so barangay elections pero ara may linya wala rin linya na singa grandstanding grandstanding liwaan mo may terminology tayo liwaan mo man description tayo wala rin linya to nayarin aya at pampolitika or no talaga kasin sincero satay ipapalapag to tananggal tilaratan niran unya irang klasin na linya no da panangiter na State of the Nation address no natandaan nyo si dati na Presidente Joseph Erap Estrada nan sikato nan-deliver na State of the Nation address to niya. Kapanalo to bilang presidente. Arap ni nasay pinabliton amigo FPJ, the late FPJ sikato di man at nanumpa tate gagimira. Ante kwanto. Walang kaibigan, walang kompa-kompadre, walang kamag-anak. Huwag nyo akong subukan. Kuwanan datin Presidente Erap. Pero si ang ipalambong o ang palambong at sikato niya. Si ang ibong dapakapanyari to niya. Aray amigo tumut lamang, aray kabyangan na midnight cabinet to niya, kabaluyan, sakilatan, di man la asabit, achabit singsunla, si President Erap, satay Ision 137 Company. 137, Antipoy Manaya, Kagawad Joel de la Cruz. Sana na may Joey de la Cruz, si Manager Joselito man. Nathan, sana na lalamat
iyalin niya at Ate Gagimira. Hindi ako presidente ng aking mga kamag-anak, ng aking pamilya, ng aking mga kaibigan. Ako'y presidente ng bansang Pilipinas. Pero amay punto to, amay balikas ton. Nalalapit na. Pinag-aaralan natin ang pagsampa ng patong-patong na kaso sa aking pinsan. Kwanto? Hetuto ko yun to si Speaker, dating Speaker Romualdez. Sa ito po, sakitaon lahat ay isyo, kasumpalan na samay impampalapag to at samay apalaba sa State of the Nation address to niya. Ya, mahiya naman kayo kwanto at sare kongresista. Tansare kaantabay turan government officials. Lapulante da satay flood control projects, aratay ghost projects. Taunaan tutan niya State of the Nation address. Impasirayo, antes na samay mahiya naman kayo, unaan niya State of the Nation address. Mikatlo among pangkanaw-nawaman. At imbaga to, impasikat to, yawalay 5,500 projects. Is that 5,000 or 500,000? Basta amal na. Projects sa ginawa to, flood control projects. Pero ang agawa, amasnok sunichor, adulap sintiro lawarin bansan Pilipinas. So apalpak iman niya State of the Nation address to pangi pasingayo dayo to anto pangi tulay tawag tayo saya. Pinanggalandakan pa niya Pangipasikat to. Satay babagan na gawan na proyekto to niya. Kasumpalan tuman niya apalpak. Pinanatan to. Mahiya naman kayo. So pigay taon latan. Tatoy Gagimira, ya palabas. Sakit taon laya mahiya naman kayo. Natan aya si babaga to. Pinag-aaralan ang pagsampa ng patong-patong ng kaso. Ombudsman la so pasan to ag timbagaya talagan iganggan so ombudsman niya ipile to la so kaso tanino talagan sincero si Apo Presidente igkwanton talagan imbestigan itan so maanomalya agawan na flood control anomalies nitan itay 18 basuriro ibabaga ng tulpo araya datin sundalo na marino o marines. Yamang ipapalapag, wala antada, wala personal knowledge da. Kasi karamis mo, so nandi-deliver na sa ating mali-malitang kwarta. Akinoy, agturaya protektaan. Itdan ira, nasara may tawag ang tiran, Witness Protection Program, mansalita, mantistigod sa ratay nagagawan malaknaban niya anumalya. Akinoy, ararayay kabyangan na senador, kabyangan na sararatay totoo, yamang ipapalapag eda sararayang klasin anumalya at sikaray uurulan, kakasuan, tan ikukulong. And by the way, walay nalatayon info pero walay nababasag dyan social media no paano to na katwaya at Ate Gagimira breaking news justice is served COMELEC dismisses 75 million campaign donation complaint against Senator Marcolita. I-verify tinin na kinya maong yan no twaya kasi dinismiss la itay kaso ng Senador Marcolita. Sinasaya. Senador Marcolita. Pinwersa, inkulong. Araramay talagan, walay malaknaban pibibiyang da at sararatay flood control projects. Wala ratay ibabagan iniidan. Ira na kakabalag kantidad, kwarta kakargan malita. Araya at
bimasil ira, aki alyadura natan at kinan Presidente Marcos, agtura pinapailay kaso. Pero no agamila at pailanday kaso. Yasi nga saray gagawin danatan, ipailandalay kaso si Bungo, ipailandalay kaso si Alan Peter Cayetano, ipailandalay kaso re Villars, Amin Ladtan, at tapiano na pirsara ya Mila, at administrasyon ng Marcos insandala sintinsyaan guilty si Vice President Sara Duterte sa te impeachment case to niya. No talagang sincero at sa ate ipapalapag na Presidente Marcos siya talagang agtusantoon iti kapinsanto, sakitaon lang na palabas. No araraya laba lang ti Marcolita, Defensor, si Rebilla, Jinggoy Estrada, Bato de la Rosa, di anto kamallaratan. Ya kontra at sayan administrasyon, ipapakulong. Ninitay, watan niya mabata-batar kwanda. Ya wala involvement to, saldi ko, agda na ipasumpot, Pilipinas. Si Speaker, ang gapumbalot, aaralun da nilabat. So pangipile na kaso. Ang gagkapigan tanoy, asumpala na ani so term na presidente. Gapula. Paulan ang lata na kaso. Mambantayan tayo natan. Wadyan ni kasi. Si Speaker Romualdez, wadyan ni kasi bansang Pilipinas. O akapawayla. Antayo, ate budget at ate gagimira, ang gaman sa mga ipapasa nasa tayo budget at ditan at Kongreso, Senado tan upper tan lower house. Sa panlapuan tutan, manlapo at ate gagimira at Chief Executive. Singa dyan, local government, aray kabyangan, nasaray department heads, at sakop na sa Chief Executive. Si Kararaya sumampre-prepara na sa budget. Mangipropropunira na sa may budget da bawat opisina dararatan. Kanyan, walay nagagawalan ti singasaya. No October, bulan lamot na Oktobre, ditandala lamot ikapuraratan, singbatan konsiho, iraratan niya bitlaran propose budget at saya unsublay taon 2027. Prior at sa tayo October, sinasaya, August, September, wala lamay tatawagan tayon pre-budget conference. Yaditan, singbatunda, dapag na Chief Executive, iraramay propose budget yung malapo at sarayan every department na gobyerno. Kasumpalantutan sa Chief Executive at ipurward tutan at sangguni ang panglungsod for deliberation and approval at satan abitlan budget. No gabaydan aruman, agwanta, no salagdan aruman, o gabaydan kutuan. So abitlan na budget, insanda approvan itan ada konsiho, insanda iter lalamang ada Chief Executive. Naman bilang wala rin agto agustuhan ng Chief Executive, bito ito iraraman. So agtura na gustuan ditan, ada saratan, aksyon na say sanggunian. In the same manner, untamot, so procedure at ate gagimira. Ditan, sa ibabagalanti ng Martin Romualdez, dating speaker, malala po at opisina na presidente iraratan. Ideliver kindadman at Kongreso in the Simano de Tanat Senado umpawilmet at kinan abo presidente Marcos itan. So, sa preparasyon, malala po at Chief Executive iraratan so abitlan budget. Natan, at sa kitaunlatan na tatay gagimira, agawa. Sa kitaunlatan agawa. At natanda nila ba't
aaralon so pangipile na kaso at ati gagimira kinan Speaker Romualdez. Hanggang kapigan tanoy, ya panalagar tayo noong galaw sa ombudsman o dino andi. Early in the Dapat morning. iganggan na presidente so ombudsman yag natanla konto kumon. Andi, pinag-aaralan pa eh. Pero ararayay, di ka na di Senador Marcolita. Agang gano, di ba? Agang gano, pinirsadan tampul iraratan. Early in the morning. Sige ba? Titan tayo na nang no talagang sincero ya. Sa tayo imbalikas ng apo Presidente Marcos. Wala may kansyon may sikat ya kansyon. You're just too good to be true. Okay. May iter tilatay benefit of the doubt. Yatatawagan tayo. Iter tilara may benefits at sikara gawa tila may doubt. Sige pa si Ren, nugalawon itan, ng ombudsman. At sa punteriya ang dalamot natan after dasuna at sa ikabyangan na lagay tong office. LTO. Natan. So, punteriaan ng Ombudsman Remulla. LTO. Lagay tong office. Adakdakil, sa ibabagaran anomalyan transaction ditan. Kasi pala kasi talapos undatan. Ay, nagkamanririmit si kay nakablit. Inkargada kaditan at sa na posisyon at agkani makapandeliver na goods and services. At ang tadamot, may iray nanunang ng iran manumalyaran transaksyon. Nasabit ka. O talaranan tayo pinablimiran na dumuringel. Talaranan tayo kasi talagan i-file day kaso kinan former Speaker Martin Romualdez. Tambambantayan tayo wadjaniya kasi si Speaker, dati ni Speaker of the House. Tantay mo itla. Mayaman tan. Walay sarili ton eroplano. Walay mansyon to Amerika tan arumiran pasen biyuktao. No si Saldi ko agdanay pasumpet. Sa kikitan niya vital witness at sararatan niya tatawagan tayuran mother of all corruption. Wala kasi, so action na sana. Pero agto agalaw at ate gagimira, agto agalaw no panon ton supilon panon ton labanan niya korupsyon. Ya systemic laya at ate gagimira so korupsyon da bansa tayo na Pilipinas. Angga po si imbaga to no panon. Ya pauron so abitla ya korupsyon yan nagagawgawa bansa tayon na Pilipinas ya sangkayamanan sakay at saray sangkayamanan iya bansa no pantutungtungan tayo raratay natural resources tayo ya ang kapod aron mabansa pero asinsado ranan sa isika tayo araratay ang kakabalaga pundo sinasatay kwa pundo na PhilHealth pigarang bilyon iman ya kuy kwestiyonan
Dr. Tony Liachon, si katoy ang ipile na kaso, si katoy sinuspindi. Imagine nyo tan, ang ipile na kaso, takoy question ang tutan so pangidivert na sa ati pundo na PhilHealth. Si kato so sinuspindi da. Ano nang tayo natan, kaskasyan iraraya su pasyente, kulang na ventilation, kulang na kwarto, kulang na tambal, darate medical equipment, kulang iraratan. At sakay tertiary hospital. Sayang irarama na pundo. No ararama na kakabalag a pundo pigara 60 billion. PhilHealth labat itan. Pigara ni raramay kwarta na PDIC, pigara ni kwarta na GSIS, pigara ni dakdakeltan. Ya kwarta tate gagibira bilyon. Ya araya in pundo na DepEd, inaalararatan ya enkargaed infrastructure projects. Ya angga po. So anong nangad sa araratan niya bitlarang proyekto. Early in the morning. No aratan na kwarta kumunot, kaka na, amay street children, amay iraratay mampupuyabol, angga po hanap buhay da, angga po kahalos kanan da, loob na sanagaw, angga po abong da, no araya kumunot improvide na gobyerno at ati gagimira balibali kumunya ng nangan. Subansa tayon Pilipinas. Early in the morning. Na hindi raw sila pasisiil. Hindi pasisiil. Bumbaan da kalaban na danom. Ang gapulay pa kayarim. At ati gagimira, di ba? Kaskasa niraramay Philippine Coast Guard tayo. Yabubulian na saray China Coast Guard. 30 minutos, kasumpalan na alas 7 kabwasan. Parang ipatuloy na programa tayo early in the morning. Kasumpalan ni Napakabat, malalapod saray manangan tabay. Early Navarro sa 88.1. Early in the morning. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with the rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where every sip feels special. Ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1.
Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalabat at paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka, ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pang-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Alam niyo ba na ang kooperatiba ay hindi lamang isang samahan? Ito ay daan tungo sa pag-unlad, pagkakaisa at mas maayos na kinabukasan. Sa pangunguna ng inyong lingkod, 5th District Board Member Rosalina Rose Apaga, ating isusulong ang advokasiyang palakasin ang mga kooperatiba upang mabigyan ng mas maraming oportunidad ang ating mga magsasaka, mangingisda, manggagawa, kababaihan, kabataan at maliliit na negosyante. Sa kooperatiba, bawat miyembro ay may boses, may pagkakataong umasenso at may bahagi sa tagumpay. Sama-sama nating buuin ang isang mas matatag, mas maunlad at mas masaganang pamayanan. Sama-samang pag-unlad, sama-samang tagumpay. Ako po si Board Member Rose Apaga, ang Rosas ng 5th Distrito, kaagapay sa pagpapalakas ng mga kooperatiba at sa pagsusulong ng kaunlaran para sa bawat mamamayan. Kay Apaga, may pag-asa. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Tayo'y mag-8-8 8-8 8-8 na mag-8-8 8-8 pa. Early in the morning. Panangipatuloy na programa tayo early in the morning. Kaiba yun siya so amigo yo your one and only. O singa saya ay walay manchachat sikatayo ya mikikeraw na tulong lapulantid sikato so mansasakit. O imagine yutan. Imbis ko mo niya sa Batikanda, sa hospital, government hospital, ta ibabagadamot lantin wala tay universal healthcare program, ya libre, so pampatambal, pampacheck up, pantambal, patitambal, at libre. Wala lamot itay balong programa, nilira at sa tay yakap.
Pero akin, say uy-uy-da at ipasabi ni Dia at programa tayo. Kantuya ay, may sakit po ako. Pero bahala na po ako nagagamot sa sarili ko. Hanggang kaya ko po. Sana po matulungan niyo po ako. Kahit ngayon po sana. Kaawa po ako. Kanto, imbaga, punta ka sa R1MC, Malasakit Center. Mampacheck up ka. Walay tambal di man. Kailangan mo'y pinansyal. Lakad DSWD. Ararayan na totoo kasi agdararaya na aal mo, agdara nanunang at sararatay watan iran na programa da eda panangiter na satay relief o ang tawag to panangiter na saratay tawag ang tiran ayuda sararatay AX tani si katutan sulaman na State of the Nation address nan apo Presidente Marcos sararatay ibabagan at tutulungan panamagli na saratay tupad AX Antonin Arom irarata niya programa to binting bigas meron BBM another amasakay singaran to Charis ay sakay Kati wala irireklamo tuya Ditan ada barangay Mayumbumutya Tati Gagimira araratay kabyangan na saratay purpose idadalam tumutya ada saya na programa tayo patujay good morning tanong ko lang po ang purpose ba para sa mahihirap kasi dito sa Mayumbo ang mga purpose may mga purpose dito na ang bahay nila ay air condition, may aircon ang bahay. Alam ng madam ng Mayumbo yan. Sir, ang dami nila tinanggal na mas mahirap sa kanya. Madam ng DSWD. Okay? Tinatanong ko kung anong pangalan. Wag na siraulong asawa niya baka magwala at pag nalaman na ako ang nagsasabi pero totoo ang sinasabi ko ibibigay ko na lang name yung madam nila sa purpose sa ikwang kumat hindi ko naman sasabihin ang source ko kung sino nagsumbong sa akin sabi niya nito malakas pa yan kay kapitan lahat ng ayuda mayroon yan yung madam sa purpose, alam nila na naka-aircon ang bahay niyan. Ang pangalan ng madam ay Beverlyn Velasco. Yan ang madam ng Mayumbo. Itawag niyo sir sa DSWD para maimbestigahan. Dahil ang binibigyan ay hindi po kaming mga mahihirap. Yung may kaya na kaalyado o kaibigan nila ang nabibigyan. Early in the morning. From Kati, Ditan, at Mayumbo. So imagine nyo si manrireklamo at Ate Gagimira at Sara may aga na duduruan. Abayaglaya yung manrireklamo. Purpose, single parents, araratay kabandaan dagtan. Nanunang ng damot niya talaga na wala rin abroad dararatay watan ira recipients wala ratan so tawag tayuran na kaya damot ada pa nagbilay da siyempre no purpose tanay nanong mo duruwan mo say kapitbahay to antadaya si abong da at air condition, wala air condition to, di kaya to sirin. Mambayar na sa raratay electric bills, kan arom nira ditan, gagastusan. At pangkalawan da, panon, irarayan makawat, na sa raratay untan iraya ayuda eda gobyerno, samantalang ara may talagang mangkakaukulan,
at agdamot iraraya naiidan at ati gagimira. Kanyan na wala may impost na barangay kapitan Makmak Gutierrez ditan barangay Poblacion Weste at sa may agawalabat ay ayuda wala man at ati gagimira sa ikwanto aliwan jad barangay sunan lapuan na satay listaan tabaka si Camila Lamot sunapalsaan kwanto mangiitor at sararatan niya kangaranan pero sa kwanto at wala da barangay wala po sa barangay angga po da barangay aliwan si Kara so man ang itor na sararatan niya kangaranan at ati gagimira wala mo't reaksyon wala mo't si impose kapitan Julie Perez tan si impose mo't ng kapitan na Makmak Gutierrez mga minamahal po naming kabarangay sila po yung mga umiikot na sa kabahayan natin dyan po sila nakuha yung listaan nog nag-interview sila sa PBBM. Sa reaksyon noong kailangan ng gobyerno ang datos, maraming tumanggi. Ngayong may mga programa, marami ang nagtatanong kung bakit wala sila sa listahan. Wala laya kuno ginawa panlilibor-libor na saray kabyangan na Philippine Statistics Authority. Wala rin natuputanda agara ang gano mampa-interview. Sa ibagara, busy po kami. Ayaw kong magpa-interview. Wala naman akong mapapala dyan. Araraya rasundam. Matagal ba yan? Hindi sumasagot sa tawag o message ng enumerator. Tapos sasabihin nila, balik na lang kayo. Minsan, aso pa ang unang sumasalubong kaysa sa may-ari ng bahay. Nung magkaroon na raw ng programang ginagamit na yung datos, mayroon na nagbibigay ng mga ayuda, mayroon nang humahabol, mayroon na naghahanap ng pangalan. So yun, nung kasila ay nag-i-interview, ay wala pong sumasagot o walang nag-i-entertain sa mga kawani ng Philippine Statistics Authority. Paano to kami balo to? Yan na interviewed sa tanoy. May laray limad tanada. Abong ang babangi laging papirma mo siya klasin dokumento, baka so datos mo amin latan. Senior citizen, diyan to kamalatan. Yang ganatan, nga pumut ni so kinabangan tayo ayuda. Early in the morning. Si paray kaibak aka-experience na untan. Nisi kami, sanasawa kami, duara kami. Pipirma ang mirarata, iduduro da. Ipapalibor da at sararatay tuon na barangay, BSPO, BSW, angga po, at ati gagimira. So, nanaawat kumot, yung untan irang na klasin na ayuda, manlapo at gobyerno. Ito tila at saray talaga na kaskasyan mo. Pero noon niya lang unya, mabebe kon inuman sulwak, nga pula, ipagmaliwan tayo sirinay. Untan la tati gagimira, pandalo man datila. Antayo kasi, angga pula last recourse, yalaan na sararayan naaaga rabyado, ulara ed media. Ulara ed media, mandalam iratapiano na tawag so imano na saray agencies concern laud LGU tantati mo titan ya talagan
palakasan. Lautla nagdaka kakulor, nagdaka kaiba ed politika. Ang gapo, suuntan la yan na pinabangan mo ed sararatan ya ayuda at ati gagimira. Singasaya irireklamo da ja ed barangay Karaol. Lautla ed satay listaan na saray scholars. Araya scholars ni pati sayay manchachat at sikatayo ya asertin Gloria Doctolero. Timawag niya sangkarengal na manager Joey pasibek-sibek hinga mana akis o kwanta no pasinghut-singhut itan ya mikirkerumot nasay tulong dyan so apugpug tato at ati gagimira. Siyempre wala ray may add friend, wala ray text message request, batan mo mat hintamanaya aman la so problema la so naabot mo sikara. Lapang kumay chat jaay nan wala natandaan kasi ngarantuya ta balik-balik tadmot kasi so kangaranan da kanyan ako natandaan pinigar-pigar damot iraramay kangaranan da ditan Karaol ya walay idadalanda kasi say barangay Kalmay angi palapagla nasararamay kangaranan nasararatay scholars siyudad tayo na Dagupan impaskil daratan niya kangaranan ditan barangay hall balat ditan barangay Karaol ang gapo iratan niya kangaranan pinablimiran na dumuringel yaaya kwanda at bumbon na satay focal person ditan City Hall a certain Malu Kayabyab. Katuman nung natandaan nyo nang salita mismo sa anak na barangay kapitan ya si Miss Velasquez ditan wala ni Japan direkta ni Japan niya timawag yan ang react satan niya issue at ati gagimira ya indalom sikatayo nan Mrs. Agbayani kumutla na almura may chat to jay amay ngaran to kasi binabalik to kumut na imemorize si man ngaran pero anapon ko talagang bubukay-bukayan ko di dya tapi ano anya impasabi to dya at ati gagimira yay reklamo to sa ikwanto di ba na-interview tayo irireklamo to imay anak to impasalista to at agda inawat tagabay tumatlanti naipila kumun bilang scholar siyudad tayo na Dagupan at saya scholarship program na siyudad tayo na Dagupan ito agawa lapulanti apolitika taaya si Dars Jela Agbayani at dati barangay secretary ng barangay Kapitan Bintura kanyan agto ilista ng Malu de Vera pero inlista ng barangay Kapitana Velasquez sungaran tuyay anak ng Jela Agbayani at ang kapumat listaan anapun datay listaan nasara scholar siya in rekomenda mismo na Kapitana Velasquez akin at Anggapura. Samantalang wala so ngaran ya anong munda at ati gagimira ya araya at mayayaman mo't ira. Ditan barangay Karaol. Impos dala
Barangay Kalmay, sukangaranan, nasararatay scholars da. Pero ang gapo, sungaran ditan Barangay Karael. Walay anak, nasakay ya retired teacher. Ya wala Amerika. Tan agimut ya nasakay ya teacher tan pulis. So gabi ito ni baga, wala anda sirin at atiga gimira. Akin balot at akapila sungaran to scholarship program na syudad. Samantalang aman talagan mampapairap mo at atiga gimira. Tani wala ray pictures. Yan po forward na dyan si katayo, ngaran, dararatan, mambibilang ira na kwarta da, ya inter, na city mayor, ya imbubunog at sararata, ya kabyangan, na scholars da at atiga gimira. Oh. Aya at amiga nan malo kanyan akaloob, graduate siya at Bimaloy Catholic School. Imagine nyo tanay. Walad Amerika. Iraratay arum nakakanayon da. Pamilya da. Retired teacher ni. Sumader to ya ibabagan scholars. Ditan Karael pero taga Kanawalan Bimaloy. Early in the morning. May mismong taga Karael, ya anak nen Dars J. Lagbayani. Ya aya inapurban met konda nen barangay Kapitan Velasquez agda impila ed listaan. Early in the morning. So, hangga po, minanabang iray taga Arumabaloy, walay taga Kalasyaw. Aya, palapag mo yan ng barangay Kapitan Conte. Ya, may taga Kalasyaw, ya, walad barangay to at akarehistro dyan sudan na dagupan for to avail that scholarship program. Wala re taga Bulinaw, wala re taga Mangaldan, na nairil nira, yan ay involved at illegal, ya droga. Early in the morning. So, sayang, so kwarta tayo at ate gagimira, no, duman tuo tandumaran baloy so minanabang satan. Dapat kumun sa minabang aray talagan bona fide o bona fide residence na syudad tayon dagupan. Early in the morning. Okay. Amay-amay lay atabunan ya kangaranan 5 minutes at mambitla tayo 5 minutes antes tayo mangkapot mambitla tayo. Nasararayay wajaran mambabantay Elsa tan si Armando II, Sir Ben Jovellanos, Maestro Dr. Bandong, si Lalaine Velasquez, anak ng Kapitana Velasquez siya, nandriak mo siya, watan Eda Japan mambabantay. So Lalaine, pimawaylaya so ngaran na asertin Fernandez, ya sigatoy akawat na sararatay untanlaran scholarship program tadala ng bunog lare kwarta mga 20 to 25,000 pesos sitan luga niya sa may kabaranggayan mo ya amiga met anggapo inaprubanan na mother mo ya sungaran to pero agdan pila adlistaan. Master Sarlo Gonzales, Emperor Bads Vidal, si Benedict De Oro Dumayas, Leo Rosario, Jamie B. Vittorio Renato Jovellanos, si amigo Erenio Velasquez, tan si Wilma Cabico Velasquez, Engineer Rodolfo Dion, lawas mandurang alalanang si Kuya Ibaristo, Kuya Stephen Ibaristo, si Ate Cha ditan palapad Sampabian sa ikwanto Sir Oli ang daming linyahan ng mga politician mahilig mangako para maniwala ang mga tao pero bandang huli kawawa ang taong bayan. Tama na ang pangako, kilos naman ang gawin natin.
si Lina Gatchalian, Tansaray Kabyangan na Tropa 35, Cristina Kabugaw Ocampo, si Servando Palma, Lynn Coronel, JJ Gamboa, Ma'am Jenky Alagadan, si Lovely Mercurio, tan si Sir Paul Alagadan, si Noel Mejia, sa ikwanto Anggapoy, Arengal at si BBM, kilala laban ni Paakar at sa illegal droga. Sige, tayo mutlata na. Attorney Alex Norman Lumboy, si Attorney Royopa, si Attorney Mendigwarin. Okay, bigyan kapuasan. Si Napoleon nating lahat, Napoleon ko, si Maxi Soles. Only in the morning. Kalaranan nyo la, sa programa na likna ay baloy ng RJ Jimenez. Unahabol si Cecilia Morante. Tan si Cesar Patani. Itilak mila lang ula, subalag mimpisa salamat at balang sinansakay pinablin na dumaringal. Nasayan na programa tayo early in the morning, pakasulan na aral, aliwang pandural, pakalan na inspirasyon, aliwang konsumisyon, tan alta presyon. Kantabay tayo technical side, El Presidente Engineer Nixon Dakal. Say amigo yo, your one and only in the morning, just ang ginaapo. Ang puta-putang Iran balita. Kulelat na nga yung tatay, kulelat pa yung anak. Ang puta-putang Iran sunata. Dame un Hawak mo ang beat. San ang puta-putang Iran impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.